Welcome to Sampabian. Good morning ulit. Okay, papunta kami ng Malug ngayon. Ang rota namin is rolling kay Bakla, downstairs, tapos magkakawayan, balik, Happiness, then lunch. Yan, siguro makakauwi kami nito mga 12. Sakto, pwede pang magtrabaho ng after lunch. Okay, kasama ko ngayon si Barrinos brother, syempre si Kagawad, Henrix, Bonito, at may bago kaming kasama naka CRF din. So bali 4 na kami naka CRF sa grupo namin. So I think nakapag-ride na rin siya ng 4 times. Yun ang sabi niya. Okay, mag-gas muna tayo. So halos dito kami madalas makapag-gas. Maraming branch ng Sentrum eh. Halos bawat kanto ata may branch tong Sentrum. Pakarga tayo premium. Boss, premium. Kano boss? Full tank mo na lang. Ang problema, yung kasama natin. Alisin mo yan mo pare. Tingnan mo ang problema. Mas pogi sa akin. Patay tayo. Oh no! Ayoko eh. Kaya namin inalis to kasi mas pogi sa akin. Diba? O ngayon alam nyo na. Pero dahil sumama na, ibalik na natin. Yes! Bakit? Check natin, nangyari dito. What? Galaw? Happy birthday! Birthday kaya. Happy 50th birthday! Ano? Oo. Hindi mo may gawa? So nagka-problema yung motor niya kasi nagtampo. Pero may ginawa kasama niya si Ginamit yung BMW. Sabi ni KTM, boss iwan mo ako ayun, tampo tuloy. Ano yung sa'yo, R? RF. Anong difference doon sa ano yun? Alam mo wala pa. F 4-stroke, tapos ano siya? Race. Dedicated off-road. Oy. Thank you, Colonel. Ano hindi mo sinabi siya? Correct. Alam mo naman si Colonel. Lahat ng info dyan, updated po yan. Correct. Umagaan pala. Ang gaan ay sobra. No? Sabi nga ni Ronald, nasa tumay bulugoy. Gang paps ka ito, siyempre bago naman ito. Ano Kagawad? Yan ang kailangan natin no? Ang tawag ni Sinasabi niyo eh. Ang tawag ni ano diyan ni birthday celebrant Arvin kay kay Sir Ronald. Oson 1 or Big Bone. Big Bone. Puso naman or big bone. Sandali lang po, meron tayong bagong artistahing kasama. Sino naman po to? Sino? Brian. Brian. Kaya nga ayokong kasama kasi may mas pogi sa akin. Ayun nga eh! Diba? Anong bata nga ako kabat? Ayan guys, Yung may bata tapos ano? Classmate nun, anak mo, dead na. Ha? Kasama natin si Stephen. Ay, kilala ko po classmate ko yung ano. Ganito na lang. Anong Ulit. Ulit natin Bruce Willis. Bruce Willis. Akakin niya, Vin Diesel niya. Jesus Statham. Bayanin mo yun. Patay na gawa? Sige to, ginawa ko. Pinupa to, bali Papa Jong. Ini-importa mo Bayan yun. Kasama yung araw eh. Bruce Willis, Vin Diesel, Jesus Statham, panikal mo kasabi niya, bayanan.
Pare dito. Yes, Marinos. That is Richard. Kagawad. Say pare. Okay. Okay, isa-isa lang. Nangyari. Ito gawa. Si? Ah, okay. Ay, hindi na, wala. Tumatama. Walang preno. Hmm? Saan ba nag-leak kanina? Dito. Ito. Pero konti lang yung lumabas eh. Hindi, kailangan mo mag-bleed. Ah, Oh, yung hangin. Lumot na buksan eh. ito dito. Dito lang naman tumulo. Rolling lang tayo. Kasi si Bam, wala nang preno sa harap. So, puro rear brake na lang siya ngayon. Kasi nasira yung brake niya sa harap eh. Okay, downhill tayo. Yes, sir. Diyan yung tuyo, diyan. Dandan lang, pakamuti mo. Yan. Good, good. Hop. Sige lang. Huwag mo bibiglayin. Pagulungin mo lang. Yan. Paakyatin mo lang. Okay, go. Oh, lipat mo, tama. Yan, sige. Good. Kaya? Nahulog. Hindi, nahulog. Yan, good. Ito pa. Nice. Good. Tapos paikot mo. Yan. Dito, dito. Kabig. Gala tala. Tiyo. Loko ka, tinagawa mo si Kagawad. Kagawad! Saya dito.
Belo. Nice. Good job. Belo, Belo. Yes, I love it. I love it, sir. Diretso na. Okay, so dry na dry yung ano, mga alikabok. So kailangan isuot yung goggles pag mga ganito. Mukhang pinapatag na ata itong Emalog ah. Dati sobrang technical dito. Ngayon inaayos na yung kalsada. Yes po. Ang galing po. Playground. Ayan po. Yun oh. Yes, make drop. Alante. Sige na. Pakunta naman pre. Dalawa tayo, basta huwag ka lalayo sa amin. Sige. Bakit? Oh no! Ibaw kitim. Sabi ko, Ika muna dito, kami na mag-akit. tigasin. Butas to! Ha? Akitin nyo muna para hindi Hindi ko nakikita. Hindi, ako rin hindi ko alam ito kung hindi ako pare. Dito ka. Ano, ebe. Manong! Kung hindi ako sinabihan ni ito, malamang ganun din ako eh. Kasi si Papa Jess ay papano. Hila. Ilan po? Oh, hila. Ang ganda ng pagkatira mo dito. Sir, anong masasabi niyo, sir? Putang ina. Oh. Kala ko ba develop na yan? Oh. Kumain tayo dito. Okay, sandali lang ha. Itayo muna natin. Kasi kung kakalag ka rin yan, baka ano po. Hindi ako tutulong ha. Video na, alam mo naman. Inahin nyo, mahuhulog ako. Inahin nyo po. I-ano nyo. Wait lang, mahuhulog ako. Kambi nyo muna para hindi nabuhat. Ya! Nakakambi ata. Okay, 1, 2, 3, act! Okay, good. Wala. Sige. Wala si Sir Uson eh. Oh, wait lang. Persa tayo lahat. Pero sa tulong. Sige, video ko ha. Di ako tutulong. Alam mo na, kailangan natin na ano, documentation. Ito po dito, no? Okay. So, yan po, nahulog sila. Si Bam. Yan. Yes! Lakas! Kayang-kaya. Basta tulong-tulong. So, kanina, dumiretso siya dyan. Di niya alam na wala mo nagdaan. Okay, mo yung baka. Ganun ako ng video nyo. Pag ganun ako, ganun. Para mga pay. Okay.
Hindi siya tama. Ano yung ito? Hindi. Ano siya sabay ko ba? Sabay ko ba? It was the moment he packed up kung talaman saya. Papa Jis. Pero Papa Jis, mas malalim pa yung sayo dito. How? Walang sinabi. Hindi nga eh. Kaya nasa nakala ko sinabihan ko, dire-diretso siya. Hindi kasi doon pala, humahataw na. Bakit eh, humahataw to? Hinahataw niya nga oh. Maluipan talaga eh, putar mo ko na. Sandali, bakit? Hindi, dapat pala dito ako. Dapat pala dito ako suminyo. Oo, mali. Ang bilis niya eh. Dapat pala gumano ako. Sorry. Ay, mo bro. Lesson lang yun. Nice one! Pag-aralan mo muna. May tao dito, ganun So lang. ito. Senyas. Ano, kapit tayo. Love it. Sir, I love it. you love it. I love it. Wala masakit sa'yo? Wala. Okay naman. Good. Hindi, maganda na yung pagkakanya mo. Pare, tingnan mo yung inulugan mo. What the fuck? 6 what? Hindi po sakit. Mga 6.5. Yan po yung inulugan niyo. Pero kung mabilis-bilis ka ma'am, 15 feet yan. kung mabilis-bilis ka, hindi ka masushoot dyan. Dito ang Oo. dito ka lalapag. I-ride ko dito na. Kaso siguro nung nakita mong butas, nagpreno ka. Sabi niya, whoo! Pati mo sa gilid eh. Hinakap niya yung kahoy eh. Bakit ganun? Nice! Na-experience na. Kita mo yung likod mo eh. Sabi niya, baga! Hindi mo na video yan. Hindi ko na video. Hindi na video. Hindi ko na video. Sir, ang lalim ng binagsakan sir ah. Opo. Sabihin natin mga 8 to 10 feet. 8 to 10. Tapos ito po yung sasakyan ni Kagawad. Kagawad, sakay ka na, please. Let's go. Suot mo helmet mo. Okay, ready? 1, 2, 3, go! Picture! Ready? Alright! Ayan. Dali. Hindi, huwag mo na itulak! Masisira! Okay, wait. Naiwan yung kulong. Ate, ang tao nila kami. Harap mo dito. Diretso! Ito! Okay, on the way sa hanging bridge. Pero plano namin, i-reverse namin tong hanging bridge para may technical. Oh yeah, bonito! The bar. Wow, big bro! Woo! I love it! Oh yes, this is new. Pirik mo. Ha? Pirik mo no. Pirik mo. Tara, diretso na dyan. Bakit? Ha? Ano una ka na, pinirin ko, pimawila.
Oh, kain na tayo, lunch. Piniprenoa mo eh. Dapat dire-diretso. Ang kaprimera ka niya mo. Segunda. Segunda. Ah, pop. Ha? Sure ka? Sige. Ah, sige. Sige. Tama ka na, may... Oop. Yeah! You're the man! Boop! Yeah! You got it! Wow! Talalay ka man eh. Yeah! Knock it off! Woo! Alright! Laki na! Tatapo na yung motor na yan! So, ganyan pong ginagawa sa motor dito sa Dirt is Good. Ayun po, nirorolling ko. Okay na yan. Ayan po, okay na yan, Hendrix, kaya mo na yan. Ganun mo, may tutulak. Baba, hilahin mo yung kulong dyan. Hindi, ganito, ang technique. Ito, bababa ko. Bitawan mo. Bitawan mo. Bitawan ka. Subunog na dyan. Yan na. Okay, good. Yun! So yun po, winasak na yung CRF. Nasa idol. Wala pang 6 Thank you, I months. love you. Boom! Yeah! Tangina, ulitin ni Bam. Tigas ang ulo pa eh. Nice one. Oo, kakaliwa ka dyan. Mali ang pasok ko. Mali ang pasok mo. Pag siniko mo yan dyan, atras natin. Ooh. Ayun yung gustong hilahan. Pag may hilahan. Oops, ilaw pare. Yan. Yun naman. Nagalit. Inayo tuloy yung motor to. Minura na niya yung motor niya. Ha? Mura na yung motor? Sa 70,000 na lang. Nice. On the way na kami papunta sa lunch namin sa May Sagat Restaurant. Richard, Ano dito rin dapat? Ninong sa truck nga paano na naman? ganun. Okay, lumabas kami ng Katagintingan. Tapos nag-left kami, papunta na kami ng Sagat Cross para mag-lunch. Okay. Dito na kami mga boss. Kain tayo sa Sagat Cross. Yun oh. Paborito ko dito yung adobo eh. Yan, yes. We're here. Sagat Cross. Okay, pahinga rin.
Lunch, tapos pahinga. Sagat Cross. Ito pala yun. Ito yung menu nila. National Highway Barangay Amalang Rosario, La Union. Okay, order tayo ng kape guys. Pero may nag-isa na naman. Opo. May secret tayo eh po. Yan na naman. Brewed coffee rin. Mainit pa? Mainit pa po. Cheers. Cheers. I love you, Papa Jason. I love Kisses for you. 20. Aliwa. Crispy pork adobo sa Wow, masarap Yan. yan ah. Kayo na yan, kayo na yan. Yan ang sana yung order ko. Pork adobo? May pork naman pala. Ang sarap niyan. Kala ko wala ba? Balitan ko na ata yung order ko. Pwede balitan? Ang naka-serve talaga po. Grilled adobong baka. Ayan siya atin, akin. Uy, okay din ah. Yeah. Adopt a sagat tree. Yes. Alat yung ano ko ba? Binigyan ko. Binigyan tayo na. Lambot, sarap. Labi. Bang, dito ka. Okay, sige. Tingnan na. Giting. Ito si Pogi oh. Lakas. Ito si Mas Pogi oh. Mas malakas. Ano yung kuya papa? Diyan ka tumi. Kagawad, flowers for you. I love you. Kunin mo, partner, kunin mo. Yan. Wow, special halo-halo. Anong gatas nito, miss? With Carabao milk. Yeah, may ice cream pa oh. Ang matindi dyan na kinain Sarap. natin sa ano. Master Richard Barroso. Yes, yan ang master ng big bike dito sa Pangasinan. Ngayon, I think mga 6 months na ata, medyo nahilig na rin siya sa enduro. At ngayon, madalas na rin namin siyang kasama. Mabilis yan matuto. And actually, ang enduro niya ngayon, tatlo na eh. Meron siyang Yamaha YZ125, meron siyang CRF 150, at yung latest niya ngayon, yung KLX 140R, which is production bike din. Ayun, so ibig sabihin natutuwa naman siya sa pagra-ride ng enduro. Actually talagang mahilig lang sa enduro motor to si Richard Barroso. Kaya aside doon, okay kasama. Sana shoot, okay lang. Ang bilis nyo eh. Ang bibilis nyo. Ayos lang. Bakit? Nakakadalawa ng dalawang kiko. Anong gagawin? Hilahin dito? Okay. Sige.
Ano? 1, 2. Diba? Galing, galing, galing. We're done, finish. Pauwi na naman kami. So far, okay naman lahat. Lahat nag-enjoy. Masarap yung kinainan. Maganda yung trail. May konting aberya pero so far okay naman. Pauwi na kami. Nice. Nice ride. Let's go, let's go! Oo nga eh, may lawit ka pa. Alisin mo na yan. Okay, natapos kami totally ng 12. Start kami ng nag-start kami ng 8 AM umakyat. Kasi nagantayan pa kanina. Pero so far okay naman na lahat. Lahat happy. Naka-ride naman lahat. Masarap ang kinainan sa Sagat Cross. Ngayon pauwi na kami. Hiwa-hiwalay na kami nito. Yung iba Padagupan, yung iba Paurdaneta, may Pamangaldan at Kalasyaw. So that's it guys. Dito na magtatapos ang ating napakagandang ride ngayon.